Makikita sa Rainforest Challenge ang pinakamagagaling na off-roaders sa mundo. At nito ngang June 29 hanggang July 3, sumabak sa nasabing challenge ang magkapatid na Jason at Ryan Pera mula Baaw, Camarines Sur. Muli, pinatunayan ng dalawa ang pagiging oragon ng magwagi bilang second at third placers sa extreme category. Nagtulungan kami. May mga times na ako ang nauuna sa racetrack, so nakakapag-strategize kami na pag-aaralan namin kung ano yung pagkakamali ko, na-adjust ng isa. Kailangan talaga yung teamwork. Proper na pagpaplano, strategy, lahat magagawa ng paraan. Pero kung mayroon mang mas proud sa kanila, walang iba kundi ang kanilang ama, na siya ring naging coach ng magkapatid. Kailangan yung magulang palaging nakasupport sa mga anak niya para yung moral nila tumataas yan. Ito ang mga ginamit nilang sasakyan sa karera na binuo mismo para sa extreme category. Pag nagtitraining kami, wala ditong anak. Dahil ang sabi ko nga sa kanila, kung papaiyakin ko kayo ngayon na, huwag kayong iiyak sa loob ng racetrack. Tama yung angle na pinisosyonan mo, tama yung kakabitan ng winch mo. Kailangan accuracy. Kumbaga, meticuloso siya pagdating sa ganong sitwasyon. Yung challenge bilang anak ng isang 4x4 legend ng Pilipinas. Nakaka-pressure pero ginagawa ko na lang yun as motivation, inspiration para maabot ko rin yung mga naabot ng father ko. Natural terrain at hindi man-made ang racetrack sa RFC. Kaya dapat ay nasa kondisyon at may estratehiya bago sumabak sa karera. Laro ito ng man and machine. Hindi siya tulad ng mga nilalaroan namin na man-made yung terrain. Pero yung natural terrain, wala kaming idea kung ano yan, kung masyado bang malalim yan or masyado bang mataas yan. So wala kang idea. Tsaka mo lang ngayon makikita pag nandun ka na. Na masaya kami dahil unang-una, palaging tatanungin ng mga tao, taga saan yan? Bicolano anya yan. Ang palaging kadugtong ng Bicol, Uragon anya yan. Aabangan pa ang mga susunod na karera ng magkapatid na inaasahang patuloy na magbibigay karangalan sa mga Bicolano. Darating na July 30 and 31, nasa Iligan kami. May gagawing karera doon ang NASCAR naman. So sana abangan nyo kami, supportahan nyo kami. Sing Nantes, CSN.